Shoutout kay Jella TV. Ito guys, on board tayo sa Dondon Liner. Shoutout sa driver. Aloy na yan. Wala. Pero nga ni aloy na yan, tinig mo ba ba? Aloy na yan na ang-akit mo. Aloy mo ba ba yan? Hindi ko sa hindi mo kapapasok. Nalit na. Kinig mo na yung ako. Timano siya na. Hindi magkano. Ito guys, papuntang Tabaco. Kung siya siya. 1 million. 25 ayun. Galing ba ang pizza?
Ito ko na po.